Pilipinas! Game ka na ba for today's video? Ito ang number one podcast sa Pilipinas na ngayon pa lamang ilalabas. Ang podcast na walang inaatrasan, walang inuurungan, tunay na serbisyo, dugsowa at kabaklaan lamang. Dahil sa mga akla, Angat ang buhay ng lahat. Shot puno! uy, anong oras na? O-M-G? O-M-G? OMG! Oh my globalization with Jello, Marko, and Angelo. At ayan na nga, nagbabalik kami for another episode. At bago ang lahat ng yan, ako muna, ang cutie pie na dinadayo all the way from the land of samgipsalan, mga nagtatayuhang kapehan at tunay kapampangan, ako, si Jello Serrano. At sino ka naman dyan, Mare? Ako nga naman ang natatanging main, lead, at only vocal na isang girl group na never nag-debut. Ako lang to, Bev! Marko Suliman! Woo! At sino ka naman dyan, Mare? Hey! This is what dreams are made of. Ako ang kilalang sumisihot ng Tajin dahil ako lamang ang nagmamay-ari ng bansang Tunisia, Malaysia, Philippines. Kilala bilang Mama Ru ng ABCOM 2A. Ako, si Angelo Vasallo, hailing from the land of Pampanga. At ito ang G. Oh my globalization with Marko, Jello, and Angelo. At ayan. Okay, no? So, andito na naman tayo, mga bene. Itawid na natin So, ito na naman tayo, te. episode. Sa episode 4 na tayo. Episode 4. Malapit na tayo, guys! Konting iri na lang po. Ayan, so syempre, 'di ba, bago tayo tumungo sa ating topic for today, tika muna natin yung mga ganap plastic kasi ang dami ko talaga natutunan. Like yung mga napag-usapan natin from political globalization, like how all of these things, how all of these issues are political in nature. 'Di ba yung mga ganun natin na pag-usapan, yung mga advocacies natin, naalala ko yung kay Jello gender equality. Yung kay Angelo is yung sa education on yung sa integration of sex ed. Yan, integration of sex education, ganyan. And we also talked about yung importance ng intersectionality, which is my advocacy. Ayun. So, sobrang ganda ng discussion, super meaningful. Actually, Actually, yung episode na yun, so far, sa mga sunod natin, yun yung favorite episode ko out of the 3, ha? Dahil, although in this episode. although every episode naman is good, pero kumbaga, siguro ang episode 3 ang may pinakamarami ka talagang mapupulot na hindi ka dog showan. Actually. At magkasama kami nun ni Mama Ru. Yeah. At ayan, magkahiwalay na naman sila. Magkahiwalay na naman po kami. Fortunately po, tama, sabi na sa kapaklaan, tigil na. Pero in fairness, no, we're halfway through this podcast. Malapit na matapos ang season 1. So, season 2 ba tayo? Spotify, ba tayo from those two? Ngayon. Pero yun, no, Mare, since natapos na tayo sa yung globalization story, economic and political globalization, dayo naman tayo sa cultural globalization. Ayan. At syempre, bibigyan natin ng ating mga viewers ng patikim kung ano ba talaga or ano yung essence ng cultural globalization. So, ang cultural ang cultural globalization, no, it's characterized and defined as a phenomenon by which the experience of everyday life, as influenced by the diffusion of commodities and ideas, reflects a standardization of cultural expressions around the world. Ano yun? Pamatalino na naman. Oo nga. Pero basically, di ba, yung ibig sabihin lang ng cultural globalization. Again, interconnectedness of cultures and traditions. Yeah. So, syempre sa cultural globalization, meron dyan yung language, yung religion, yung mga customs, mga laws, policies. Actually, parang rin yun kasi
kunyari, yung mga customs natin dito sa Philippines, yung pagmamano, pag-oopo at po, ayan, makikita natin as part of our Filipino culture. At syempre, mas magdi-discuss pa natin yun further sa mga advocacies natin. Ayan! Tama! So, syempre, dahil wala naman na tayong masyadong kailangan i-introduce with regards to cultural globalization, since medyo self-explanatory naman na siya, di ba? Diretso na tayo sa mga advocacies natin. Kasi meron ata tayong something later. Oo. Ayun, abangan na lang natin. Abangan natin. Ano kami? Pagpapasabog kami ng LPG gas. Tama po, oo. Ayan. So, mag-start tayo kay Mama Jello. Sige, ano ang iyong advocacy for today? Ayan. Kaya sabi nga ni Meme Vice, huwag na magpatumpik-tumpik pa. Boom! Karaka. At eto na nga, ang advocacy. Ang first advocacy na manggagaling sa akin. At ayan. So, speaking of under tayo ngayon sa topic ng cultural globalization, which is, yet again, a topic na super broad, complex, maraming mga umbrellas under it. And so far, dun sa mga, when I was making this advocacy, ang hirap talaga mag-come up ng mga ideas because of course, wala namang one culture yung buong mundo. True. So we have also to consider in that fact in making yung mga advocacies namin. Pero ayan, since ayun na nga, for my advocacy, I believe kasi na one major aspect or component ng culture is yung language or linguistics. And of course, alam naman natin kung paano na-influence ng language yung culture. And of course, how we see the world and it is how the world is known today. And very often nga, yung mga languages, they are the first identity or yung mga marks of any given culture, mapa Asia, mga Black culture, or sa LGBT culture, di ba? For instance, a product of ang gay lingo, which is part of the very, very proud and colorful gay culture. And sabi nga ng meron ako nahanap meme na parang definition or parang metaphor sa regarding sa culture and linguistics is ang sabi dito German who speaks German in German land. So nagets niyo ba yun mga meme at sa ating mga viewers? Ulitin ko, is German who speaks German in German land. Is German who speaks German in German land. Yeah. Pero hindi siya patanong. It's actually a statement with a Okay. Para doon na yung relationship. Medyo gets ko siya. Pero alam ko lang naman na German ay German cut. Shabib kami. Pero yun na nga, before tayo mabayad ng YouTube dito, tumulo nga tayo sa going back sa aking advocacy. Although, unfortunately, many languages, not only in the Philippines, but all over the world, have always become extinct throughout human history. And at this very point, they are currently dying. And at an accelerated rate, which means super bilis. For the past decades, I think parang dumoble or tumiple pa yung pag-kill or pag-less or decrease ng mga languages. And isang malaking reason or cause ng pag-decrease ng mga languages or pag-extinct ng mga languages is because of globalization. Yes. Ayan. Bukod sa globalization, of course, we have to also consider imperialism, neocolonialism, and yun nga, basically language killing. And according sa aking research, nag-research. Ayan, nag-research po talaga ako dahil medyo sensitive topic siya. So, last months daw, like mga previous months, nag-launch ang Google ng isang interactive endangered languages project site. So, yung website na to, meron siyang mga catalog and isa sa mga advocacies niya is to raise awareness about dun sa mga endangered languages all around the globe. Not only sa specific countries like sa US
or sa Europe, but all over the world talaga. And languages and language bear centuries of cultural heritage nga naman. So like for instance sa atin, makikita natin yung influence ng Spanish colonialism, like yung mga words na como esta, which means ngayon na kumusta, na parang makikita natin kung paano nag-evolve and paano tayo nakapag-adapt dun sa cultural heritage natin before. And ayun, at this very point, according nga sa research ko, about half of the 7,000 languages spoken today will make it to the end of the 21st century. At magbibigay ako ng ilan sa 7,000 languages na to. At una na nga dyan ay ang sa Arawa, which is sa Taiwan. Pangalawa is Ainu, which is sa Japan. Pangatlo is Kusunda, which is sa Nepal. Pang-apat, Manchu, which is sa China. Pang-lima, Jarawa, which is sa India. And pang-anim and last, Kapampangan, which is sa Philippines. Oh, Ayan, wow. with all that being said, my advocacy, eto na, Meme, my advocacy focuses on the promulgation and the enriching of languages through education, like sa mga schools, sa mga government institutions, sa public transport, kahit saan. Basta napuput yung language into use, like gamitin sila sa pagtuturo, sa pagsusulat. And alam mo yon, personally, I don't really see the sense of, celebrating buwan ng wika, like every year, like kapag August, di ba? Parang buwan ng wika na, magbabarong na, ganon-ganon, like we have to celebrate our culture. Pero alam mo yun, walang progress or parang walang nakikitang essence bukod dun sa pagse-celebrate lang. Like acknowledging na mayroon tayong very diverse and rich culture, pero not knowing na ang dami na palang mga aspect ng ating kultura, specifically yung mga languages na namamatay. And what better way to actually use it? Kasi feel ko kapag dinidisplay lang siya, kunyari for instance sa mga MRT sa Manila, 'di ba, nag-try sila to incorporate yung mga sulatin na mga native pre-colonial. Yung mga pre-colonial writings. Pero alam mo 'yun, so kapag makikita mo siya diyan, hindi mo naman siya alam bigkasin. Hindi mo naman siya pinag-aralan. Hindi naman siya pinag-aralan. Like as very someone performative, diba? Exactly. Very performative siya. And parang, as someone na kunyari, tayong lahat, for sure, Filipino, pero kapag nakikita natin yung mga kasulatin na yan, like, anong sense? Kasi, first of all, hindi natin sila nababasa, hindi natin alam basahin, hindi natin alam kung saan ito nanggaling. So, performative talaga siya. And, yun yung gusto kong pagtuunan talaga ng pansin and i-solve dahil sayang yung word na sayang andun. We have to acknowledge it. Sayang ang rich culture and heritage ng Philippines. And like Mapawaray man yan, Bisaya, Ilonggo, ang daming languages ng Philippines. Like sa Philippines pa lang ha. Tapos iba pa, diba? Oo, like based din sa research ko, meron pang parang mas mahigit pa sa Philippines actually. Actually, ang alam ko nun is sa China ata. And same din yung case with us na nawawala din yung mga iba nilang languages. And ayun nga. And pangalawang ko naman doon, bukod sa paggamit talaga siya or put into use, is yung i-utilize talaga yung media. Kasi naniniwala talaga ako sa power ng media ngayon, kung paano nabibigyan ng ease of access to information and yun ng mga tao. And especially right now, parang andali na lang mag-spread ng mga ideologies. So, what better way to actually use media? Of course, it's free, it's very accessible and very fast yung pag-promulgate, pag-spread talaga. So, bakit hindi siya gamitin? Like, for instance, sa mga apps, ganyan. Kasi, ako medyo naiinggit ako sa mga Korean, sa mga Japanese, sa mga Chinese, sa Thai. Kasi, sila,
Although marunong silang mag-English or they can understand English fully, but meron pa din silang sariling kasulatan. Yes. Yung mga ratings Kumbaga nila. hindi priority ang English kasi. Oo. Like, hindi sila nagbe-base dun sa English-only policy. Walang mandatory. Yeah, hindi siya katulad mandatory. Sa Philippines. Exactly, oo. Na parang sa mga government institution, like, English yung mga batas. Totoo. Like, paano mo siya paano ng isang ordinaryo mamayang Pilipino kung hindi naman siya ganun ka literate or hindi naman niya alam yung mga terms. Like, ako mismo na estudyante, aaminin ko to, may mga ibang terms or words sa mga laws. Dahil kami ngayon, nagtitik po kami ng law for ano lang naman. May mga ibang words na hindi ko alam talaga. So what more? This people na walang access to such information, 'di ba? Or ano. So ayun, utilize media talaga. And mas mapapadali siguro kapag nagamit na natin yung media up to this extent. Kasi feel ko, yun yung isang flaw ng media right now. Kasi yung mga articles, may parang it's either English or Filipino lang naman yung language eh. So, bakit hindi kaya sila gamitin sa mga iba pa, like sa Bisaya nga, sa Kapampangan, ganun. And of course, mas mapapalawak pa yung range ng information dahil hindi lang siya nakafocus sa isang sector lang. So, pati yung mga ibang sector, like yung mga hindi pa like, yung mga taong hindi naman talaga marunong mag-English or magbasa ng English, meron pa, like, makakakuha pa din sila ng information. So, yun lang naman ang aking advocacy sa lahat ng dinadako, very mahaba. Pero, ayun, to reiterate lang, my advocacy focuses on the promulgation and the enriching of languages through education and utilize media. Ayun. Yes. So, ayan, tungo naman tayo sa'yo, Meme Marko. Ano ang iyong Cultural Globalization advocacy? Ayan, oo. At nasabi na nga, na mas nag-focus si Jello sa linguistics, sa language. Yeah. Mm-hmm. Ako naman, personally, kasi, ito disclaimer lang hindi talaga ako super religious, okay? Pero ang aking advocacy ay related sa religion. Tama! Kasi nga, medyo naisip ko din na medyo nagmamatch siya sa ating title, no? Hindi natin na-mention kanina, pero yung title ng video natin, Ating Tugon, God is a woman. Break free. Tama po. Sino Ariana Grande, kakabit sa tandaan niya. The power. Tama. Hindi, pero kasi, di ba, related pa rin kasi siya kasi like si Ariana Grande, alam natin, pop culture icon. Pero she's coming from Western culture. Yes. And admittedly, or whether we'd like to admit it or not, ang Western culture ang pinaka nag-spread ng yung pinakamalaking or malawak na religion that we have today, which is Christianity. Yes. Nag-start yan sa Europe, 'di ba? So, ngayon, ang pinaka pinupush forward kong advocacy sana is that we strengthen and we maximize the resources to push for interreligious dialogue talaga. Although, gets naman kasi like, naging parang advocacy din yun ng mismong Catholic Church last year, if I'm not mistaken, ang year of interreligious dialogue. Although personally, in my opinion, wala ako masyado nakitang progress doon. So like, feeling ko kailangan pa siyang i-part 2. Gawin, i-extend talaga siya hanggang sa makakaya. Kasi religion, whether we'd like it or not, nagiging cause siya ng war, nagiging understanding, nagiging cause siya ng conflict of interest. Mahirap. And bakit hindi naman sa gagawa tayo ng isang homogeneous na religion na for all Hindi naman yun kasi we have to respect the culture of other people. Pero ang mas pinupush forward ng interreligious dialogue, at least in my end, is that we understand the differences in these things and we push for something that we find in common ground. Yeah. Diba? Na parang
hindi kasi naman lahat ng religions monotheistic. Iba polytheistic, yung iba wala talagang sinasamba, more on ano sila, actions, more on yung ano talaga nila, yung way of living. Ganon. So like, why do we not find a common ground for all these things while still being able to appreciate the differences? Diba? Kasi importante na meron kang magbigay na respect towards the long-established culture and tradition of these religions. And religion itself is culture. Diba? It's cultural. So, I guess for me, ang pinaka gusto ko talaga makita and gusto ko i-push forward is that makapag-usap, magkaroon talaga ng, although mahaba-habang debate yan, mahaba-habang proseso, hindi naman siya mangyayari overnight eh. Pero at the same time, a girl can hope, a girl can dream. So parang, bakit hindi natin simulan, even with our own country, na parang there's an existence of a lot of religions. Merong paganism dyan, merong mga Muslim, merong mga Christians, and even sa Christianity, ang daming mga sectors eh. Merong born again. Merong, may born again, may Protestants, merong mga dating daan, ayan, mga Jehovah's Witnesses. Ang daming forms of Christianity as a religion. Kung yun nga mga mismong mga religion na yun, hindi makapag-unite as Christianity. Paano pa kapag marami, di ba? Exactly. So, mahaba talaga siyang proseso. I don't think I'm gonna see it in this lifetime. However, syempre, if we're not gonna start now, then when will it start, di ba? Tama, sabi nga ni Dua Lipa, di ba? Go start na. Ganon ang Dua Lipa realness. Tama. Ayun, at ikaw naman, Miss Angie, ano ang iyong advocacy? Alam mo, honestly, sobrang hirap mag-isip na advocacy towards culture. Actually. Kasi you cannot really make one advocacy for all the cultures kasi we're all different. Even though they say na Asian tayo, there are still different cultures from Asia Even na. within that scope. Even somewhere. Yeah, I think there was like, ang tawag dito, alam niyo yung movie ng Raya and the Last Dragon? Yeah. Diba, diba nagka-issue doon na pinag-merge yung lahat ng cultures of Southeast Asian. So yeah, sabihin natin pare-pareho tayo may rice terraces, types of clothing. But we're still different. We still have, you know. And like, ang funny thing, fun fact, parang napakita din yung Tausug na tribe. Yeah. Pero hindi accessible yung Disney Plus sa Pilipinas. Sa kanila. Like, di ba? Kapitalismo. True. So, siguro, I think, my advocacy would be more of an umbrella term. Sa inyo, very specific. It's kay Jello, linguistic, kay Mamang Marko, religion. Sa akin, siguro, yun nga, more umbrella term. Ulit-ulit tayo. Pero, I think going back in our childhood, we grew up in Western media. Yeah. You know, you admit it or not, Western culture. Paglaki mo, ang una mo makikita sa TV, Disney, Cartoon Network, Nickelodeon. Yeah. And yung mga fathers and mothers mahilig sa Keeping Up with the Kardashian, Transformers. Sex and the City. Sex and the City. So I think my advocacy National Geographic. So I think my advocacy would be watering down Western culture while empowering up Eastern culture. Kasi I mean, gano'n, tas gano'n. Ganon. Parang pindutan lang ng elevator. Oo, girl. Mom want this chicken joy. Pero yun ang aking advocacy. Kasi I think if we're not going to empower the Eastern culture, tulad yan ng masasabi ni Jello in terms of linguistics, mamamatay yan. Mamamatay yan at some way or another. And dominate kasi ng imperial West eh. And even though sabihin nilang, lang yan, like specific company lang yan na Western. Girl, may conglomeration tayo tinatawag na. Tama. Ang daming hawak ng Western countries with different types of businesses. Disney talaga. Pa lang, di ba? Disney pa lang, ang dami niya ng hawak. Marvel. Pa yung mahawak ng Disney. Lucas. Yon, etc. And I think sabi ni Mama Ru ay A24 daw. although yung empowerment of Eastern culture, medyo nakikita na natin. Nakikita na talaga siya. Like, Eastern culture is slowly entering Western folks.
Tulad ng ating mga Korean culture. K-pop, Hype. Korean Super, like, culture. ang dami ng mga kano na super K-pop fans. Oo. Diba? So I think it's not much of a problem for East Asia, but I think it's more of a problem for Southeast Asia. Tama. Kasi, Even Middle Eastern. Kasi even Middle Eastern, yeah, actually. there's still a stigma surrounding Middle Eastern culture. Kapag taga Middle East, mga Arabians ay terrorists. Yeah. Like, Even it's affecting them. Oo. Diba? Even India. Nahihiwalay nga yung India sa Asia. Nagugulat sa mga tao. Ay, Totoo, like, Asian yung sila? India. Ganon. Diba? Magugulat, ang dami nagugulat. Kaya I think na we really need to empower first of all, magandang empowerment dyan yung art sector kasi yung talaga yung aabot with different to far away places like film, music, poetry, literature, etc. TV shows. And I think it's a good advocacy also in our country na girl, very westernized talaga. K-12 pa lang. Alam natin hindi tayo ready for K-12 pero because of the meron naman tayo mga diba, yung mga lumad schools. Yeah. Agriculture ang pangunahing tinuturo pero bakit dito sa K-12 parang gusto tayong ibigay sa ibang bansa? Diba? Parang point kasi tayo. Tsaka like yung rin, in terms of literature, yung English-only policy, it's not really good. And diba, when we grew up, pag bata, sinasabi ng mga magulang natin, matuto ka ng English kasi magiging successful ka. Tama. Paano ibasahan siya? Parang, even though that, we're the third country that has the best speaking language in terms of English, pero at the same time, English and Western media shouldn't be, the front runner of our success, of our vision of success. Marunong ka mag-English, hindi ka naman wala ka naman reading comprehension. True. Sabi nga ni Rizal. Ang baba ng reading comprehension. Yun nga, ang baba ng reading comprehension. Sabi nga ni Rizal, ang hindi marunong tumingin sa pinanggalingan, hindi makakarating sa karoroonan. Hindi mamalansang isda yun. Ay, iba! Pero in terms of empowering, I think we're slowly seeing it but kailangan ng mas mabilis ang progress. Totoo. Kasi, girl, hindi tayo pwede kaming stagnant with just P-pop groups dominating the Western. We need also a lot of personalities, a lot of culture, kumbaga, yung pop culture natin na umabot na doon. Umabot na yung food natin doon, umabot na yung music natin doon. I think it's time for more na umabot. Yeah, on that note, additional lang, like, yun nga, with regards to food, parang, umabot nga sa Western culture, like, meron tayong mga Jollibee branches doon. But at the same time, it's like, used to, meron sinabi yung friend ko na parang, hindi niya daw bet yung mga Americans try Filipino food. Kasi parang Pinoy baiting. Pinoy baiting. As we've said in the first episode. Yeah. Yun, oo. Friend ko, kayo pala kausap ko nun. Welcome po sa OMG. Kung kaya saan nagsasabi lahat. Uy, pakibip po yun. Beep. Shubim pala, oo. Pero although it's a good advocacy, pero ang kinakatakot ko lang with this kind of advocacy, even though that we empower our Asian culture in general, nakakatakot na magamit siya without the permission of Asian cultures. Yeah, para magiging cultural appropriation. Oo, which is nagagawa na siya now and way before pa naman. Yeah. Which is nabanggit din talaga ng first episode. So I think throwback lang talaga itong episode 1. Very di ba, very in brand with globalization, interconnectedness and internet. Yes. So, ayun, I just wish for Asian culture to be empowered, but at the same time, merong, appropriation with the usage of culture thing. Yeah. Tama like every culture. Appreciation. Wala. Okay, netizen. Like erratum siya. Like the live dito sa OMG. I'm so sorry. Ayun lang. Appreciation for our culture kasi East Asian, Southeast Asian, Middle East, Central Asia, North Asia, we have the most, kiniklaim ko na Asian culture in general is the most beautiful and very diverse na marami ka talagang matitikman.
Agree. Food pa lang. What more kung ano, di ba? Ano? Places. Places. Hoy! Like, you explore, like, kunyari sa Cappadocia sa Turkey, ganyan. True. Like, dito sa Philippines, we have the world-renowned Boracay. Yeah. In the Philippines, we have my house. Tsaka in the Philippines, sinigang is considered the best soup in the world. Pero depende yan sa luto ng nanay mo. Ayun lang, like, if you're look at that na ang dami na achievements of Asian culture. Bakit, like, we're still sticking with white culture? Mga inuman na ba? May Carlo Rossi ako dito. Gina ba? Ayan. Pero yon, I reiterate of my advocacy lang na watering down of Western culture while empowering Asian culture, but at the same time, there should be appreciation of Eastern culture from Western citizens. Ayun. Ayan. So, recap lang natin, no? Ang kay Jello ay the promulgation of language, language and the utilization of media. Yeah. And sa akin ay interreligious dialogue, strengthening pa at pag-push forward pa for interreligious dialogue. At kay Mama Ru naman ay yung watering down of Western culture and empowerment for Asian and Eastern culture while appreciating the culture from Western citizens. Yeah. Ayun. Very good, mga bagets. At ayan, ngayon nakaano na natin yung mga advocacies natin, di ba? Pero syempre, hindi tayo dito nagtatapos, mga be. Kasi hindi talaga. Gaya ng sabi natin sa last episode, meron tayong pa-surprise book! Grabe talaga. Ano kaya ito, meme? Ano kayang pasabog to be? Ayan, malalaman natin, no? Kasi proud ako na isa siya sa mga talagang makakasama natin tonight. Oh, yes. Tama yan. Oh my God! Nag-release yung Star Cinemas. Like sabi, Star Cinemas proudly presents A Decade and Eight. Pero hindi, ito na talaga. So itong guest natin, meron tayong guest for for today's video. Ayan. So, yung guest natin, isa sa mga cherished friends ng mga bading dito sa episode na to. Ay isa siyang LGBTQIA ally. Ayan, marami siyang mga pakhak na mga pasabog even sa social media. Isa siyang alam mo yun, sobrang talaga, like makikita mo sa kanya yung love niya for different cultures, yung pag-appreciate niya sa different traditions, different communities, and feeling ko marami siya mako-contribute sa discussion natin with regards to culture and stuff like that, no? So without further ado, bigyan natin ng masigabong palakpakan isang volunteer for MetungGalo for Leni, isang member or co-founder ng Styles and Strategies at Wondoughland, ayan, ang natatangi, ang nag-iisa, Miss Ana Velasco, pasok! Yes! Hey girl, hey! Welcome sa OMG! Ayan, sino ka naman dyan, di ba? Balik tayo sa pin, tama. Ayan, hi Miss Ana! Hi Ate Ana, kamusta ka naman? Dyan, Ito, maganda. Tama yan. Di tayo papapangit, ha? True. Always pretty tayo. Ayan. Kahit gabi na, maganda pa din si Ate. Tama, kahit nasa staircase tayo, At tumakas sa work, ganyan. Kabit. Ayan. Pero yan, thank you so much for spending your time with us for this episode, Miss Ana. Ngayon, syempre, dahil ikaw ngayon nakikita namin na isa sa mga friends namin na super pakak talaga kapag sa social media, like body positivity activist, advocate, ayan. Tapos ang daming alam sa pop culture references. Alam natin yan bilang mga LGBTQ people at mga allies, no?
baka marami tayong makuhang knowledge kay Miss Anna tonight. For sure. For For sure sure naman, naman. di ba? Oo. So, ngayon, chika-chika lang tayo for today. Like, kung gusto nyo kumuha ng kape, di ba, why not? Nag-showan lang na kami, gano'n. True yan. Grab your drink. What kind of drink do you want? Let's do the tango, Yes. ganon. Mamili ka ng drink Ayan. mo. Coffee, me, or tea. Yeah. Ayan, so Miss Anna, meron kami ilang mga tanong sa'yo na medyo related din sa topic natin for today. No? So una, gusto namin malaman, ano yung mga una sa lahat, yung favorite film mo of all time. And bakit yon? Oo. Pinaka-favorite ko na film. Hindi ko alam kung ano ba siya, matataguri ang film. Pero kasi I really, really love yung Hamilton. Hinabol ko talaga siya sa Disney Plus. Yes. Musical, di ba? As musical siya. For context, kaya ko siya naging favorite is, siguro napanood ko siya 48 times. Taray ng 48, Grabe, may Nag-reach time. out. May number, oo. Tapos, ewan, kasi, alam mo yun, since nasa culture tayo it's American history combined with pop culture. So, film, pinakita niya yung history, or it explained history in a very, very interesting way, na tipong pati bata, parang mahihikayat siya na alamin yun. Yeah, exactly. For context, di ba, ang Hamilton, it's about yung creation ng mismong American government and yung state mismo ng America, United States of America as we now call it today. Tapos, ang fun fact pa is, it's played by people of color. Di ba? Yeah. Which is a really good thing to consider. Kasi ang America, originally, ang mga colonizers sa America, mga white, mga British. Yes. Yeah. Pero yung nagkaroon ng representation ng people of color through that musical na ngayon nag-i-air mismo sa Disney Plus for a lot of people to see. So super, actually agree ako kasi may friend ako na nagpakilala sa akin ng Hamilton years before na super naengganyo din akong pakinggan yung Hamilton. So like, I love Hamilton the same way Miss Anna does. So like, I love it. Oo, super enjoy ako dyan. And suggest ko mga bading, panoorin niyo siya if you have the time. O kaya, makinig lang kayo dun sa soundtrack. Magigets yung story. Sa OST, actually, maganda nga daw. Diba? Super, like, top tier. Tsaka Lin-Manuel Miranda, ang galing. Super galing. Totoo. Tama. Ayan, tama. Hindi siya film, pero nairaos natin. Kasi maganda, like, meron siyang parang HD copy na yung mismong Broadway play, di ba? So, yeah, maganda. Parang film na din, in a way. Kasi story pa din naman siya. So, yon, thank you for that. Kayo ba, meron ba kayong mga favorite films, guys? Sabihin nyo lang huwag yung Kasi ito tayo sa back dito Baka mamaya tatlong oras tayo Unahin natin si from my point of view on the top side, left side, si Jello. What's your favorite film? Oh my gosh. Actually, hindi ko pa siya naiisip. Pero sige, isipin ko siya right now. Siguro, ang hirap Ang hirap kasi ang dami ko talagang favorite film, mapa-local or international. Pero, on top of my head talaga is Hunger Games. Like yung series ng Hunger. Like actually, we were talking nung isang araw ni Mama Ru and we kinda parang nag-uusap kami about like yung production ng Hunger Games, how it was considered as a cultural reset nga, ika nga ng mga bading sa Twitter na like at that 2012 ata, I think. 2012 ang first release. Ang first release, like, ganun na siya kaganda talaga, like, yung writing. And sabi nga nila, parang it's parang one of the films na parang, it's either parang tinapatan niya yung book or parang hinigitan pa niya yung book. Yes. So, parang ayun, for me, it's Hunger Games talaga. And ikaw na, Mama Maru, ano yung same question? Bilang marami nang napanood, dami ng pelikula. Pero meron ako isang binabalik-balikan every Christmas. It's a tradition. Every year. Ang aking favorite film, and I think all of you knows it, would be
si Elle Woods from Legally Blonde. Ay, bongga! True! Even though that it's a chick flick, it shows that hyper-femininity is power. At sabi nga nila, pag nakasuot ka ng pink, mananalo ka. Tama! Yes, dahil si Elle Woods certified Kakampi. Tama po. Tsaka like, Certified, hindi po siya bayaran. hindi siya bayaran. Tsaka you'll see how, hindi siya yung type of feminist films na ginagamit na masculinity is more powerful than femininity itself. Mas pinapakita dito na kahit galing ka ng sorority, kahit nagpe-paint ka ng nails, you're still as powerful as, females who present themselves as, masculine. Yan. True. And you don't have to pretend or portray yourself as a masculine figure. Yes. To present the power that you have. Bong. Yeah. True yan. O ikaw naman, Mamang Marko. Actually, recent ko lang siyang napanood, pero like super gandang-ganda ako sa kanya. At the moment, favorite film ko siya. Yung Mommy, 2014 film. It's a French-Canadian film. Super ganda talaga. Okay. Super It talks ganda about nun. mental health, like realistically and all that. Tapos, besides sa, maganda yung mismong plot, like, it's French-Canadian. It's Western in a sense, pero at the same time, hindi siya made Hollywood. Yeah. Hollywood film. So like it really does bring out a lot of talent coming from upper side ng America, which is Canada. True. And more so sa French side. Yeah. Quebec, if I'm not mistaken. It's a really good film. I highly recommend that you watch. Yes. And lalo na, Xavier Dolan is part of the community. Yes, tama. Yung director. Yeah. Saka like, girl, super yung soundtrack Oasis, Lana Del Rey. Sobrang ganda. Oo. Pero yon, next naman na question natin for Miss Ana, no? Para hindi na tayo matagalan dahil baka mamaya 3 oras talaga tayo mag-edit. Si Miss Ana na lang ang sasagot. Oo. Tama. Ayan. So, Miss Ana, gusto naming malaman ano yung favorite music mo at the moment na pop culture siguro? Or like pop talaga, ganun. Kasi yun ang sikat sa mga bagets, di ba? Yung pop, talaga, songs ngayon nowadays. Ang favorite ko right now, pwede ba kasi madami akong favorite na music. So, parang okay lang ba kung artist na yung sasabihin ko? Push. Go. Yeah, push. Now, I'm really, really in love with, oh my gosh, ang hirap. Ang dami. Talaga, no? Pag-enumerate ng 3. Go, sige, go. Top 3. Push natin. Na artist na pinaka-favorite ko talaga is, una, si Billie Eilish. And I love the of her song. Sobrang deep. Yan. Yeah. Yeah. Ed Sheeran. I love how he depicts love as something sad and dark. Ganon. May pinanghuhugutan talaga. Tama, Like, may hugot talaga. And then we also have Doja Cat. Ay, yes. Yes. Yeah. Tama. No questions asked. Alam natin bakit. Diba? Tama. Ayun. Next naman na gusto nating itanong kay Miss Ana. Ano yung parang favorite cuisine mo right now? Like food, ganon. Food-wise. Like anong country nag-originate, ganon? My Meron favorite ba? food, without a doubt, Thailand. Thailand. Thai food, no? Ang sarap naman kasi talaga ng Pad Thai. Ayan. Super Oo. bomb. Meme. Diba? Mango sticky rice. Yes, Oh my gosh. sticky sweet. Yes. Ang hang ng taga-Thailand. Charot. Ayan. Meme, totoo yan. Totoo yan. Talaga. Tama. Ang sarap ng Thailand. Yung tamarind nila, yung sriracha, ganyan. True. Oo. Ayan, pero syempre, dahil alam na natin yung mga likes and favorites si Miss Ana, dako naman tayo dun sa medyo serious na tanong. For you, kung magkakaroon ka ng parang gusto when it comes to culture, no? Kahit sa local setting lang or like sa Philippines lang, or kung meron ka mang mga advocacies for the future when it comes to culture sa atin, globally or locally or internationally, ano yon at bakit? Ayan. Pang Miss Universe. Pang Miss Universe. Ayan. So, if kung meron man akong gustong palawigin pa,
talking about Pampanga, unang-una is yung mother tongue natin or on how we speak Kapampangan. No. Yeah. So, sad to say, madami ng kabataan right now ang hirap magsalita ng Kapampangan. So, kasama ako dun sa bracket na yun because with my family, or I grew up sa Manila, but we transferred here in Pampanga, and my dad is sa Kapampangan. Pero I wasn't given the opportunity to learn, at saka sa we speak Tagalog and English. Now, when I grew up and I went to college, nag-aral po ako sa Holy Angel, crossover yarn yan. So, nag-aral sa Holy Angel. I was culture shocked kasi my classmates speak fluent Kapampangan. Tapos ako, I got that fear na baka ma-isolate ako or maiba yung tingin sa akin ng mga tao kasi I speak fluent English and Tagalog. Tapos, moving forward, I also parang nag-sink in din sa akin is the language is part of the culture, and if exactly. The culture is dying. Ayan. So, napag-aralan ko din na 10% na lang ng population ng Pampanga ang fluent Kapampangan speakers. So, parang nakakapanghinayang. Ang ganda-ganda nung I tried to learn the language by myself. Nakikipag-usap ako sa mga kaklase ko in Kapampangan, or pagka nagkukwentuhan sila, ayoko na itatranslate. Gusto ko ako yung makakaintindi mismo. Parang makikita mo that the language is very distinct kung paano mo siya binibigkas, kung paano mo siya sinasabi. Kakaiba siya, 'di ba? We also have the common saying na alam mo yung isang tao kung Kapampangan siya, kahit nasa Manila siya, distinct ang lengguwahe niya, or yung diction man lang niya. So, ang hirap, nakakalungkot na naiisip natin na namamatay na yung language na yon, or hindi natin ginagamit yung language na yon kasi akala natin it makes it look poor. Yung ganon. Parang ako, if I could have an advocacy moving forward about culture, papalawigin ko talaga yung Kapampangan parang language natin. Yung pagkakapampangan, kasi sayang siya, and it speaks volumes about us. Kung gaano tayo kalakas magsalita bilang mga Kapampangan, it speaks a lot about our culture, and it's so sad na it needs to die bago pa tayo mag-push right now na i-improve pa siya. Yon. Thank you so much. Grabe. Tama, true yan. I love it. Actually. And it translates, no, even in other cultures internationally. Like, there are cultures who actually have enriched talaga yung kanilang language, no? That they don't even use English as their primary mode of communication. Yeah. And sa Philippines talagang dito mo lang makikita yung mga English-only policies. Na-mention yan kanina ni Jello sa kanyang advocacy actually. Same kayo, no? Na parang language talaga. Yes. Linguistics ang pinaka-advocacy. Oo. Tama. Push yan, talaga. Kasi sayang talaga. Ayun, tama naman. Miss Universe naman pala. Oo. Ayun, I love it. Bago tayo matapos sa sa pag-guesting natin kay Miss Anna, magkakaroon tayo ng Fast Talk. Kaya hindi ko very alam new, Anna, mga very questions. unconventional. Napaka-unknown po. Controversial to, kaya kabahan ka na. Ayun na. Unang tanong, K-pop or P-pop? P-pop. P-pop. Huwiwi baguette or longa dog jolly hot dog? Wiwi baguette or longa dog jolly hot dog? Baguette. Tama. Bakit papa or binawi mo pa? Bakit papa? Ito, gusto ko to. Feel am or feel jap? Hoy! Feel jap. Feel jap! Ay, boga! Tama, doon tayo sa Asian culture. Tama. Yan. Ito, Olivia Rodrigo or olive oil from the olive branch of the olive tree? Olive oil of the olive branch from the olive tree. Sabi mo kay siya. Rufa May Quinto or Rufa Gutierrez? Go! Bet ko yun. Ito, Chambe-chambe or Tapins?
Ha? Tapins! Tita Pins! Nanay ni Tony G! Si Mami Pinti! Mami Pinti! Ayan. Ano? Sino choice mo? Si Tita Pinti na lang. Tama. Kesa si Catherine, di ba? Catherine, ano ba? Oo. Ito, papasok ang Reyna or magsasayaw ng cha-cha? I am queen. Papasok. Papasok. Tama, papasok ang Reyna. Ito for the last question. Tenderly juicy, licious resignation or Totoy Bear? Ano? Ewan ko siya. Yan din ang aming tanong sa Yan din ang aming tanong sa ating questionnaire. Scriptwriter, si Maru. Hindi, ito na lang. Ito na lang ang question. Mm-hmm. Cultural Globalization. Ay, ano ba yun? Hindi ko na din alam. Showbeam! Ito na lang ang question. Payamanin ang sariling kultura or payamanin ang kultura ng buong mundo? Ayan. Ooh, Mm. very spicy. Ano ang payamanin mo lang ating kultura. Tama, Yeah. bago tayo mag-progress. Fair. Ayun, fair na iraos natin. At dyan nga po True. tayo nagtatapos para kay Miss Ana. Oo, maraming salamat for Thank gracing you. us with your presence. Napaka-informative at fun ng interview natin with Miss Ana. Totoo. Laki Totoo pagdagsawan yan. siya sa atin. Tama, Tama. napag-jowan siya sa atin. Pero syempre, bago siya magpaalam, bigyan natin siya ng chance to promote anything na gusto niya i-promote na whether social media accounts or yung mga businesses niya, ganon, or any affiliations, organizations that you want to promote, pwede mo na i-promote. Ayan. Yan. The opportunity. Ayan. So, ano ba? Priorities first. Ipanalo natin to, mga kaibigan. True, laban tayo mga kakampings. We're currently having a donation drive sa MetungGalo for Leni. We are a production po na nag-continue ng isang parang video depicting the story of President Leni para sa mga tao na hindi matyaga sa pagbabasa. Isasayaw na para sa kanila. Yes. Tama! Please feel free to visit our MetungGalo for Leni. And para po sa mga donations, you could drop us a message dun sa page namin para makapag-donate kayo kahit 10 piso lang. It would be great help sa amin. Sobrang nakakatulong to. And then, secondly, me and my partner has a business. It's called Wondoughland PH. So, it's a local business selling high quality international pastries. So, if you want to taste our products, visit wondoughland.ph. And sa Grand Rally natin sa April 9, we will be uulan po ng matatamis na pagkain sa ating rally. So, giving away random cookies, macarons, and the like. Ibabato natin, ibabato na. Tama, parang pasabog talaga, bato talaga no? Oo. Yung hindi mo alam kung magagalit ka o matutuwa ka kasi may Tama, Last is, kung ikaw ay isang humble business owner at hindi mo alam kung paano sisimulan inyong marketing strategy, i-message nyo ako because we also have style and strats. Kung gusto nyo ng free, yes, I'm giving away free marketing strategies for the first 10 people na magbe-message sa akin through this video. Taray! Hindi na requirement, Kumbaga, 'di ba? So, 'yon. Kung gusto niyo kung gusto niyo na free marketing advice, please feel free to visit Style and Strat sa Facebook and Instagram. Yun na lang. Salamat. Thank you so much. Thank you so much, Miss Ana. Velasco. Maraming salamat. Thank you. Ayan. At ayan, dito na nga magtatapos ang ating episode. Of course, if you like this episode and podcast, please give it a thumbs up and hit that subscribe button
And if may mga gusto kayong i-share or i-keme or kung gusto nyong kausapin si Ate Ana, ayan, i-comment nyo dyan sa ibaba para naman malaman namin ang tindig ng masang kabaklaan. Tama! On that note, ngayong nalalapit na halalan 2022, huwag kalilimutan maging mabusisi sa mga kandidato, i-assert at ipaglaban ang karapatang pantao, at huwag kalilimutang bumoto! Yes, tama yan. At ayan, ako naman, ang cutie pie na dinadayo all the way from the land of samgyupsalan, mga nagtatayuhang kapehan at tunay kapampangan. Ako nga pala, si Jello Serrano. At sino ka naman dyan, Mare? At ako naman, ang only lead at main vocal ng isang girl group na never nag-debut. Ako lang to, Beb! Marko! Saliman! Poog! At sino ka naman dyan, Mare? Hey! This is what dreams are made of. Ako nga ang kilalang sumisinghot ng Tajin dahil ako lamang ang nagmamay-ari ng bansang Tunisia, Malaysia, Philippines. Kilala bilang Mamaru ng ABCom 2A, ako si Angelo Basalio, hailing from the land of Lubao, Pampanga. Huy! Anong oras na? Tapos na. At ito ang G! Oh my globalization with Marko, Jello, and Angelo. And Miss Ana! Bye! Bye! bye-bye, mom.